Nang araw po muli mga kapatid at muli po mag tayo Para sa ating uh, isang araw, isang talata, isang paksa At sa araw pong ito eh wala po tayong talata pero meron tayong papaksain At ang ating pong paksa eh sisimulan po natin sa isang kwento uh, Tungkol sa isang lalaki na nagkonsulta sa kanyang doktor uh, Pumunta yung isang lalaki sa kanyang doktor at sinasab sinabi niya ang kanyang problema Kaya tanong ng doktor, ano ba ang problema mo? di sabi niya eh ito pong asawa ko na, na itong mga huling araw ay eh, napapansin ko pong medyo humihina po ata nga ata kanya bakit ano ba napapansin mo sabi ng doktor ito yung kinakausap po siya bihira na siyang sumagot eh birang bihira po eh kapa eh, na nga napapansin ko hindi siya sumasagot sabi ng uh, ng lalaki kaya sabi ng doktor okay ito ang advice natin hindi natin manalaman kung gaano siya kalakas ang kanyang pagkabing eh. O kung gaano kahina ang kanyang pagkabing eh. Subukan mo siya sa pag-uwi mo. Para hindi naman uh, halata na, na baka ma-offend siya eh. So subukan mo muna. E eh, gano'n man ang doktor. Para malaman natin kung gaano kahina ang kanyang tenga. Buhat sa malayo, tanongin mo siya. Kausapin mo siya. Hanggang papalapit. Ngayon, tandaan mo ka eh, kung gaano ka kalayo o, o yung distansya mo doon sa oras na siya sagot sasagot. Ayan. Ganun. Para malaman natin kung gano'n nakahihina ang kanyang tenga. Okay po, Dok. E, kanya. Kanya sa Dok. Hindi, mo yung mong lalaki. di, sa kanyang pag-uwi, pagbukas ng pinto. Pagbukas na pagbukas pa lang, naamoy na niya yung niluluto ng kanyang asawa. Naamoy niya, mabago. Bah, nagluluto yung asawa ko. Ika. tinanong niya. Doon pa lang sa may pinto. Ma, Ika, mama ang tawag. Ma, ma, ano yung niluluto mo? Wala siyang narinig sagot. Lumapit siya. sa may salas. Hindi ba? Lalakad ka, salas na. Lumap, lumakad siya sa, sa, salas. Patungo doon sa kusina. Inulit niya ulit. Tinandaan niya yung distansya niya doon sa, sa kusina. Ang ganda sa salas. E din, sabi niya, Ma, may naamoy akong niluluto mo. Ano yan? Wala pa rin siyang narinig sagot. Lumapit ngayon siya sa may pintuan sa may kusina na. Natatanaw na niya yung asawa niya. <laughs> Tantanaw niya ulit, Ma, ang niya na, ano ba ini niluluto mo? Dahil sa nagluluto yung asawa, hindi naman malumingon. nako mahina na talaga yung pandinig ng asawa ko. Lumapit siya ngayon, dalawang hakbang na lang dun sa kanyang asawa. Kasi nga, tinetesting niya yung distance. Eh. So, dalawang hakbang na lang sa asawa niya. Mama, ano ini niluluto mo? umarap ngayon yung babae. Pakbet. Sumagot yung babae. Pakbet. Pang-apat na beses ko na sa sa'yo. Pakbet. Pang-apat na beses mo na tinanong. Pakbet. <laughs> so, so, yung pagkakataon na yun, eh, hindi pala yung asawa niya ang may diferensya. Kung hindi siya mismo. Yan. Cut natin, ha? Yun yung istorya tandaan po natin, doon siya yung punta sa doktor, baka sabihin yung bingi nga yung lalaki, magkaharap po. So, wala lang dalawang hakbang ang layo niya sa doktor. Kaya naririnig niya at nakikita niya yung bukas ng bibig ng doktor. Kaya nung umuwi siya, dahil sa pika ng asawa, na pika na eh, humarap na yung asawa at sinabihan siya, pakbet. <laughs> Pang-apat na beses na ito, pakbet. <laughs> so, ganun ang tao. Dilaan natin sa kwento, pero ganun ang tao. Na pagka minsan, akala natin, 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 ikaw, ako, tayo. Akala natin na ang may diferensya ay eh, yung ibang tao. Hindi natin napupuna na ang may diferensya. Pagka minsan, eh tayo, ako, tayo. Tayo na pala sa ating sarili ang may diferensya ang akala pa natin, ang iniisip pa natin, ang may kasalanan at ang may diferensya ay yung ating kapwa-tao. Pangalawa, yun yung una eh. Tayo may diferensya. Pangalawa, yung tao, tayo, ako at ikaw, eh, mayroong likas na mapaghanap at manuro ng kasalanan ng ibang tao. Una, ang may depresya tayo, hindi natin nakikita. Pangalawa, likas tayo mapaghanap ng depresya ng ibang tao. Pangatlo, bingi tayo. Hindi na tayo nakikinig sa mga pagkukorek sa atin. Ganon ang pangyayari ng kwento. Ganon ang moral uh, na aral lang ta ng kwento. Kung minsan, ang akala natin, ang depresya ay yung ibang tao. Tayo na pala. Pangalawa, ang kalikasan ng tao mapaghanap ng, ng kamalian ng tao. Pangatlo, hindi na tayo nakikinig, na tayo na pala mali sa katigasan ng ating ulo. yung po ay kwento. Pero kung titingnan natin yung moral na aral niya, eh ganun tayo, mapaghanap tayo ng kamalian ng ibang tao, hindi natin dinidilig ang ating kamalian at mapaghanap tayo ng mga ituturo sa iba. Hindi ko kasalanan yun. Yeah, yun ang yun ang kalikasan natin. Hindi ko kasalanan, kasalanan niya. Hindi ko kasalanan, kasalanan niyo. Yun tayo. Kasalanan ng iba ang atin tinitingnan. hindi na natin nakikita na tayo na pala ang may diperensya. Ngayon, sa so paglapit natin sa doktor, sino ba doktor natin? Sino ba ang dakilang doktor? Ang Diyos. Walang sakit na hindi niya mapapagaling. Kung, kung yung patay nga eh, nabubuhay yung pakayang kasakit kasak natin. Pero pagkamin siya, mas takot tayo sa tao kaysa sa Diyos. paano ako nasabi yun? Mas takot tayo sa sayasabi ng ibang tao, ng ating ng ating mga kapitbahay, ng ating kumpare, ng ating kumare, baka mapintasan tayo. Kaya takot tayo kaysa sa ating Diyos. So, pag sinabi ng doktor, sa maga, inuin mo to, sa tangari, inuin mo to, sa gabi, inuin mo to, huwag kang magkukulang, mawawalan ng bisigamot. Huwag kang sosobra, ma-overdose ka naman, mamatay ka. Ano gagawin mo? Natural. Natural lang tao. Susunod dahil takot. Natatakot siya. Umaga, tanghalian na po. Na, walang labis, walang kulang. At pag naglabis, ma-overdose. Pag nagkulang, walang epekto. Pero ang Diyos, ano siya sabi? Hmm. Magtrabaho ka, alam araw sa isang araw sa akin. Isang araw na nga lang eh, Five, five hours na nga lang pinakamahaba. O oh, three hours, pinakamahaba. Pero ano, nagkukulang pa tayo sa pagsunod sa Diyos. Mas tao tayo sa sinasabi ng ibang tao kaysa sa ating sarili. Mas bingi tayo sa pagtatama ng ating pagkakamali. Ang hinahanap natin, eh, ang kabalayan hindi ko naman kasalanan to May hirap lang ako. Kasalanan mo yan. Dahil alam mo ang tama at hindi mo ginawa. Di ba? Ano ang moral na aral? Huwag tayong bingi sa katotohanan. Tanggapin natin na pagkaminsan, tayo ang may diferensya. Na pagkaminsan, tayo ang dapat itama. Hindi ang ating kapwa-tao. Muli po, ito po kayong pastor. God bless po, bye-bye.